Ikaw na naman dong. Oh my God! Wow! Oh, second round. Oh, ikaw na, piring. Piring. Ang galing mo talaga, bright ka. Pwede, wag mo na. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Wala eh. Kalat nyo, madam. Walang pira oh. Dito. Ay. Dalat dito lang kayo. Okay, go. Dito ang kay punit. Ay, yung kamay, yung dali kamay mo. Maraya ka rin. Di talaga tayo magkakampi doon. Paano masabi? Hindi. Makakampi tayo, mamaya kunti. Di wala tayo magkakampi. Ya. Taas ang plato. Yay! Woo, nakachamba. $100 siyempre. Oh, nakachamba dong. Yan dong, diretso lang. Sige pa, kunti pa. Ay, Ang dami ah. Lagay na. Oh my God! Wow! Gago! Ang dami nga dong. may mahulog pa. Naramdaman. Malinis. Malinis. Atang, dami. Yay! Gago! Alright. Alright. Talagang malinis na. Wala. Dollar. Yan ang